siyang lapitan ang anak. Di daw totoo na pinilit niya sa sexual na paraan si Chris. Nagpapatrol, Jennifer Perez. Pilit na pakatatak, pero bumuhos ang luha ni James Yap sa paglabas ng temporary protection order na nagbabawal sa kanyang makalapit kay Bimbi. Sa tatay, sobrang sasaktan ako dahil sinasabihan ako ng I don't like you, you're a liar. Inisip ko, ano mo ginawa ko? Wala akong ginawa. Tapos tinatanong ko, sino tutulog sa'yo? Sino sasabi sa'yo? Mama. Ang ginagawa ko na lang, pag sinasabihan ako ng masasakit mo, salitalaan ako. Sinasabi ko lang, babe, tingin ka sa mata ni Papa. Dito lang masasabi ko sa'yo, love na love ka ni Papa. Wala raw katotohanan na pinwes niya si Chris sa sexual na paraan sa harapan ni Bimbi. Paparan sana akong umalis. Sabi ko, babe, kiss mo na si Papa kasi alis na. Sinabi ni Babe, I don't like. Basta ko naman, sinabi ko, Babe, pag hindi mo i-kiss si Papa, i-kiss ko si Mama. Tapos, ang reaction ni Chris, sabi, yak, ganyan, yak. Kaya talaga ako i-kiss. So ngayon, lumapit ako kay Chris, hinawakan ko siya dito. Hinawakan ko siya, paghawak ko, sabi ko, Babe, look, kikiss ko na Mama. Tapos biglang si Chris nagsabi na, sinasaktan mo ako. Parang sinasabi niya, Bin, sinaktan ako ng Papa mo. Tapos syempre yung bata, akala talaga sinasaktan siya. Nag-react yung bata. Tapos sabay parang hinawakan ko siya dito. And then parang gumit na yung bata sa amin. Tapos hinag siya. Tapos paghag na gumagano din, no, ganyan. Tapos nung hinag siya, paghag niya, edi nakatalikod sa akin si Bin. Nakaharap siya sa akin. Ang mukha ni Chris talagang gumagano-ganyan siya, gumaganyan. Sabi ko, ano? Tapos kaya ako talaga, sabi ko, ito talaga. Sabi, tapos sinusubo ko kayo, no? Bin, look at your mama's face, oh. She's smiling. Tapos pati, Bin, galit-galitan na naman siya. Itong malabas niya, sinasabi ni Chris na rapist ako. Or ano ba nakalagay siya? Hindi naman walang katotohanan naman yan. Never ko siyang sinaktan, never ko siyang gamitan ng kung ano man. Takot ko lang. Nagulat raw siya sa reaction ni Chris na nangyari. Sabihan mo si Bimbi na masama about sa akin. Sinasabi sa akin ni Bimbi. Tapos pag natanong ko si Bimbi, sino tuturo sa'yo? Ikaw tinuturo? Sa tingin ko pa, hindi ako nasasaktan sa ginagawa mo. Wala siya ibang masabi. Baka nakalimutan mo. May 3 years pa yung brother ko. Diin pa ng basketballista. Hindi ko siya sinilos. Actually, nakamove na talaga ako. Wala spark. Wala, as in wala. Na ang focus ko lang talaga yung anak ko. Dagdag ni James, kabado siya sa magiging katapusan ng kasong ito. Pero ipaglalaban niya ang karapatan bilang ama. Hindi ginagawa ko dahil kita. Kanina, nagsumite na ng full departure order ang kampo ni James bago ang pag-alis sa bansa ni Chris. Bukas maghahain ang kampo ni James ng comment opposition bilang sagot sa temporary protection order. Ginger Mahero, Patrol, Pilipino.